chocolate drip money cake. So, money cake is, alam nyo na, yung may hinihila. So, in this video, ayan. So, sa nakikita nyo, naglalagay tayo ng filling para mapalataas natin yung cake. So, ang ginamit ko dito is whipped cream. Ayan. And then, second is yung, yung third, yan. Third cake. And then, binatasan ko muna siya sa gitna. So, sinukat ko muna yung road ng pera. And then, saka ko siya in-insert. Then, tinakpan natin yung natitirang. Sinukatan natin siya ng maliit. Binawasan ko yung para matakpan natin yung ibabaw. And then, saka tayo ulit nag-crumb coat. Ayan. Ayan, sorry kung nakikita nyo sa background, may asong nakahiga. So, yung alaga ko po yan. Ayan, so madalas po kasi nagbibig talaga ako gabi para tahimik, para relax kasi talaga sa umaga. Bugbog na po yung katawan ko sa morning. So, naiiglit muna ako ng hapon, then saka ako ulit magtatrabaho for baking cakes naman ng gabi. It's either kung marami namang gagawa ko ng mag-start ako ng tanghali and then gabi, hanggang gabi na yun, or minsan hanggang madaling araw. And then in this time, mix tayo ng whipped cream plus chocolate ganache para maging chocolate whipped cream yung ating icing. And then saka natin siya i-coat ulit last dito sa ating cake. Tapos after nyan, pakikinaysin natin siya using our plastic scraper. So, mas prefer ko talaga yung plastic scraper kasi lalo sa mga whipped cream, makinis siya. Ayan, sorry na magiging F, no? So, ayan, nag-scrape na tayo. And then, pag nakita nyo, pag okay na sa inyo, makinis na goods na kayo dyan, ayusin nyo naman yung mga nasa taas. Ayan. So, yung pag nyan is papasok para makinis yung ating top cake. And then, lalagyan ko siya ng drip after that. So, ang ginamit ko sa ganache is 1:4. So, it means 1/4 cup of chocolate chips and then 1/8 cup of whipped cream. So, minicrowave lang natin siya. Tapos, pinalamig ko lang konti bago ko siya dinrip. So, minsan, check nyo muna yung consistency para makontrol nyo yung drip niya. Alam nyo kung gaano siya katulo or gaano siya kalapot. Ayan, ganyan. So, in that case, mas gusto ko yung ganyan siya kalapot. Ayan. And then, once na ikalat na natin siya, saka ko siya lalagyan sa top ng icing para mas magandang tingnan yung ating cake. Ayan. Bye!